Buenos dias sa ating lahat mga kaibigan. Mapagpalang araw po sa ating lahat. And of course, welcome back po sa ating channel. Dahil marami po ang nanood doon sa ating unang vlog ng flashlight mga kaibigan na ito. Isusunod po natin ito. Ibabahagi ko po sa inyo kung ano ang problema din ng isa na to mga kaibigan. Gaya po ng sabi ko sa inyo ay wala po ibang nagkakaroon ng problema dito. Madalas ay ang ating battery mga kaibigan. Minsan hindi po nakakapag-charge ng maayos dahil din sa ating pang-charge. Ayun, lalo pa ito ay solar mga kaibigan. Nakakaligtaan minsan ang ating mga suki na ito ay hindi na i-charge ng maayos. Kaya naman pag ginamit ay talagang wala po So this time ito, maliit po ang gamit na battery at tatlo ito. Nagka-series lamang po siya mga kaibigan. Kaya po ng series connection, ito ay mas concern sa voltahe mga kaibigan. Ayan, mas maliliit po ito. So wala po tayo sigurong may papalit dito. Sana pag tinesting po natin at ito sa pag-charge ay magpwede pa. Kasi mahirap po itong ganitong kaliit bibihira po ang ganito kong klase ng battery mga kaibigan. Subukan natin. Ayan, naka-series lamang po siya mga kabalita Gold ang flashlight po natin ito. At maganda rin ito. Test natin ang kanyang karga kung mayroon mga kaibigan. Ayun meron pa naman. Pero pagka ganito hindi lamang po voltahe ang dapat na concern po tayo mga kaibigan. Pati na yung ating amperahe syempre yung ampere hour kung mataas pa ba o wala na po talaga. Ang gagawin po natin ay lagyan muna natin ng ibang battery since ito ay 2 point something so 3.7 yata ito ang nominal value nito. Ayun, so yan po ang karga ng isa na to mga kaibigan. Ilagay po natin upang matest natin kung yung ilaw ay wala pa ibang problema mga kaibigan. Okay, so ito, ayun, okay. Sumaliwanag pa po pala mga kaibigan tanghaling tapat po ngayon pero kitang kita pa rin po ang ilaw natin at yung lens ay okay pa rin po. So ibig sabihin lamang ay battery ang ating problema ngayong araw na ito mga kaibigan sa ating video na ito. Alright, so ang gawin natin, i-charge natin kahit konting minuto dito sa ating battery na ito mga kaibigan. Ito ay may charge pa naman at subukan natin agawin. Mga 8 to 9 volts ang ating battery na ito pero pag full charge ay umaabot po yan ng 12. Alright, ayan so ibig sabihin nag-charge pa rin, nagkakarga po ito. Yan ang pag-test ko yan ang estilo. Subukan nating tanggalin kung tataas. Alright, let's play. Yun dapat 10 volts pa nga po ito mga kaibigan pero maabot pa po ng okay, so pagpatuloy po natin ang pagkarga alright, mga ilang minuto lang at masusubukan po natin kung nag-charge pa ang ating battery. Uy, umiinit pa ng konti. So ibig sabihin ay dapat lamang gulatin. Yung usong-usong ngayon mga kaibigan, gulatan. Alright, so yan po yun. Antay natin ng konti at ibabalik po natin ito dahil malaki po ang dito ko na battery hindi po kasya dyan sa kanyang lalagyan.
Parang hindi naman maganda tingnan kung ilalabas po natin. Baka imbis na matuwa ang may-ari ay mamura pa tayo, ano? Alright. So yan, tansya ko ay may karga na po ito, mga kaibigan. At atin na pong ibabalik doon sa kanyang pinanggalingan. Alright, there we go. So, once again, naka-series lamang po ang ating connection na ito. Wala akong alam kung ilang voltahe per individual ang battery na ito, mga kaibigan, ano? Dahil wala naman pong naka-indicate dyan. Pero siguro po ay mga 2.7 ang battery nito, or more than that, mga kaibigan. Ayun. So, ayun ako. Pwede pa, may kabalita. Ibig sabihin ay talagang wala lamang pong charge, So, ayan po, inyo pong natunghayan, na battery na naman po ang naging concern po natin sa unit na ito, mga kaibigan. Konting charge pa at talagang maliwanag na po ito. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kaibigan. At paki-like naman ang ating video na ito doon po sa may mga flashlight. Thank you so much, and God bless sa ating lahat. Enjoy the rest of the day.